Samantala, tiniyak naman po ng pamahalaang lungsod po ng San Carlos City ang kaayusan at kaligtasan sa mga bentahan ng paputok din ngayong holiday season sa pamamagitan ng pagtatalaga ng isang opisyal na lugar para sa mga manininda. Ayon sa abiso, ang bentahan ng paputok ay pinapayagan lamang sa itinalagang lugar sa A. Luna Street matapos ang Cemetery Chapel mula Disyembre 22 hanggang Disyembre 31 ng kasalukuyang taon. Pinaalalahanan ng pamahalang panglungsod ang mga nagbebenta na mahigpit na sundin ang umiiral ng mga alituntunin at pamantayan sa kaligtasan upang maiwasan ang aksidente at mapanatili ang kaayusan sa nasabing lugar. Layunin ng hakbang na ito na masigurong ligtas at maayos sa pagdiriwang ng Kapaskuhan at Bagong Taon ng publiko. IFM News. IFM News. IFM News.